Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kung humihingi ng tinapay? Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kung humihingi ng isda? Kung kayo na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa kanya. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig niyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ng turo ng mga propeta." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Talaga ngang tumatanggap ang humihingi. Hinihikayat ni Jesus ang kanyang mga tagasunod na bumuo ng ugnayan sa Diyos at kilalanin siya bilang Ama. Nang turuan niya ang mga apostol na dumalangin sa Ama para sa kanilang kakanin, inudyukan niya silang gawin ang pananalangin araw-araw. Nais ng Panginoon na maranasan ng mga apostol ang patuloy na paglingap ng Ama. Tinuturuan din niya ang mga apostol na maging mapagpakumbaba at marunong umasa sa kagandahang loob ng Diyos. Para sa ibang tao, mahirap tumanggap ng tulong mula sa ibang tao, ngunit idinidiin ni Jesus na hindi ibang tao ang Diyos, kundi tunay na malapit sa lahat. Katunayan, isa siyang tunay na Ama na bago pa man tayo humiling ay batid na ang ating mga pangangailangan. Patuloy pa rin niya tayong hinihikayat na humingi para maging malinaw din para sa atin ang tunay nating mga pangangailangan sa buhay at ang katotohanang sa Kanya totoong nakasalalay ang ating buhay. Pagsasagawa. Sa susunod mong paghingi sa Diyos ng biyaya, tanungin ang sarili kung ang hinihingi mo ay sadyang kailangan mo sa buhay o luho lamang.